Hello guys, good evening sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua at narito tayo sa pinaka-hinihintay ninyo. Ang latest update sa low pressure area 93W na yung gabi ng linggo, ika-23 ng buwan ng Oktubre 2022. At ito po ang ating Tagalog version o Taglist version brought to you by Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation and Aboitiz Power. Punta natin kaagad ang ating latest GraphSat na yung araw na ito. Remnants ni Tropical Depression Obet o 25W ay nandyan na po sa may dagat China. Nalulusaw na po siya bilang isang LPA. At huwag na natin pansinin yan. May amihan po dito sa may dulong hilagang Luzon. At dito tayo nakafocus na yung K93W. At unti-unti na po siyang pumapasok po sa Philippine Area of Responsibility. Nasa 9.9 north latitude, 135.1 east longitude kanina pong alas 2 ng hapon. At medyo nagka-quasi-stationary po siya o halos hindi kumikilos. At ang chance niya maging bagyo sa loob ng 24 oras ay nasa low chance. Okay? Nasa less than 35% pa lamang. Okay? At naka-embed po siya sa isang surface trough na nag-extend po dito hanggang sa may Palawan, Sulu Archipelago, Visayas at Mindanao. So may mga pagkulog at pagkidlat po dyan sa mga area na yan. So kung titingnan natin sa fast animation, ayan pa lang po siya. Halos hindi pa natin napapansin ang kanyang sirkulasyon. Sabog pa. At medyo nahihirapan po siya mag-form but slowly magde-develop daw po ito. So nandito po siya banda. Okay, dito sa area na ito. Yung LPA na yan. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation, so nakikita po natin na yun. Lalo na kaninang hapon, may mga thunderstorms po dula ng mahinang northeasterly wind flow at easterly winds. Nagbibigay po ito ng mga moisture, mga thunderstorms sa Bicol region, Visayas, Eastern Visayas, okay? While ang ibang bahagi po ng Visayas, Mindanao, Sulu Archipelago, Palawan ay dahil po dito sa tinatawag nating trough. Okay? Surface trough. So, mahirap pa i-pinpoint kung nasaan ang kanyang center but yung best estimate ay nandito po siya. Okay, just north of Palau. At unti-unti po siya nag-improve ang kanyang sirkulasyon. Pag naging active po ito, lalabas na po tayong storm track or storm watch kung saan siya papunta. But ibibigay na po natin dito sa ating video para makita ninyo. So lahat dapat sa inyo ay manood dahil sa daming na nagka-comments ay nahihirapan po tayong mag-reply since marami pa po tayong ginagawa aside from monitoring the system. Now, ito po yung model tracks based doon sa dalawang reliable ones. Unahin natin yung American model, GFS. Ang tracking po niya, tingnan po ninyo. So, bukas ng hapon, nandyan po siya bilang isang active LPA na. Tuesday, baka maging isang tropical depression. Wednesday, tropical depression pa rin po siya. Thursday, October 27 ay mukhang magiging tropical storm na siguro siya. And then on Friday, October 28, bigla po siya mag-aakyat, mag-northward, patungo po sa may karagatan lang po sa Philippine Sea. So wala po siyang landfall na inaasahan sa Pilipinas kasi sa October 29, Sabado, mataas na po siya east of Cagayan at posible na po siya dyan maging typhoon. And sa Sunday, October 30, baka maging super typhoon po siya. Nasa east na po siya ng Batanes, mga more or less 900 kilometers away. October 31, Halloween night, yan na po siya, packet na po. So November 1, wala na po sa ating area. So yan po ang kagandahan nito. At medyo safe po tayo sa American model. Ngayon, sa European model naman po, ECMWF ay pinapakita po dito. Yan po, magiging aktibong LPA po siya bukas sa Martes, October 25. Nandyan pa rin po siya. Posible maging tropical depression sa Miyerkules, October 26. At medyo madidelay po ang paglapit nito kasi kahapon, 26 o 27, dadaan na. Pero na yun, medyo delayed po siya. October 27, nasa dagat pa rin po siya. Posible maging tropical storm. Then, October 28, nandiyan na po siya sa may east of Bicol, 500 kilometers away, bilang isang tropical storm. At medyo wala pong landfall na magaganap. Okay? Medyo tumingala rin siya. At sa Sunday, October 29, or 6 days from now, medyo yan po ang closest approach sa Kabikulan. Kung ang Naga City po ang reference point, mga more or less
200 or 300 kilometers away. So, pasok po tayo sa outer bands. So, may mga ulan po tayo, pabugs-bugs ng ulan na may kasama rin pong hangin na 30 to 50 kph. At hindi naman po siya masyadong kalakasan unless kung mag-veer ang kanyang truck. Mag-veer towards the west, medyo delikado po tayo. So, hindi pa po ito sure 100% kung yan po ang magiging track niya since 6 to 7 days po ito. Kasi sa Sunday, lalapit na po siya sa may Isabela at Cagayan. Kaya sa Monday, October 31, malapit po siya sa may Santa Ana, Cagayan, east of Babuyan. Bilang isang typhoon na po yan dyan. Then on November 1, yan po, bigla po siya mag-record. Kasi midnight ng November 1, ayan na po, mag-record po siya without landfall sa may extreme northern Luzon. So, pareho po ang mga computer models nito ay walang landfall as of this time. So, hindi po natin alam for the next few days kung magbabago po since 6 to 7 days ay mataas pa po ang uncertainty. So, let's hope and pray na tuloy-tuloy rin po siya mag-akyat para hindi po tayo maapektuhan. Okay? So, that will be October 29 na yun, ang closest approach sa Kabikulan, 200-300 kilometers away, while ang American model ay napakalayo po, 700 to 800 kilometers away from Bicol. So, mas good itong model na ito. But again, marami po pong mangyayari. Mataas pang uncertainty, hindi pa po ito final. Kasi pag nag-shift na naman po ang tracking papuntang west, medyo delikado po ang Kabikulan. So, all eyes po tayo. So, as of this time, pwede na po tayo magplano ng disaster preparedness, kung anong gagawin natin. Okay? Since 6 to 7 days from now ay medyo nasa ang probability kasi ng ECMWF nasa 50 to 60% na pwede tayong tamaan. So medyo mataas pa po yan kasi kung mag-shift po nga siya to the west, medyo delikado po tayo. So ito po yung European strike probability percentage ng system. So on October 29 to October 30, magiging 40 to 50% of probability sa buong Kabikulan except for Catanduanes at Partido District, Camarines Norte, nasa 50 to 60% na dadaanan po sila. So, medyo slightly nasa gitna pa rin po yan, medium chance. Kasi pag 65 o 70% pataas, high na po yan, na posibleng tamaan. So, as of this time, we're not yet out of the woods. So, babantayin po natin ito hanggang umabot po siya sa may tapat natin na medyo malayo. So, dyan na natin masasabi na safe na po ang Kabikulan. So, right now, patuloy pa rin tayong magbabantay po dito sa approaching LPA 93W. Bukas, pag naging active po siya, lalabas na po tayong Stormwatch para makita natin ang track kung saan siya papunta. So, kung isa-summarize natin ito po ang tracking ng dalawang models. Ito po ang European model. Ganito po siya. Okay? That's it. And ang American model is like this. So, pareho sila, pataas, walang landfall. Although, medyo malapit po ang European model. Since magaling po ang European model, so medyo worried tayo dito. Although, magbibigay pa rin ng ulan, at hangin na 30 to 50 kph, but we can survive that kind of wind elements, okay? Pati yung rain elements, although may mga ulan, syempre magkakaroon din yan mga floods sa low-lying areas, sa mga flood-prone areas, and landslide-prone areas. Kasi kahapon, ang tracking niya, gagamitin natin itong green, pag ganito yung, European model. So, medyo ang laki ng kanyang inakyat. So, sana po mag-akyat pa po siya. So, we will let you know by tomorrow. Pagbalik natin, may bago na naman tayong update. Sana patuloy pa rin yung good news na update. Okay? At let's hope and pray na sana patuloy pa rin na ganyan ang kanyang tracking. Okay, ito ulit si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. God bless to all. Let's all pray na sana tuloy-tuloy ang pag-akyat niya. And see you again tomorrow. Thank you so much for watching our channel.